Okay, so for today is sa aking vlog. Bago po dyan, vlog. Welcome to my YouTube. No. It's me, huh? It's me, it's DJ Lex Barrios. Okay, so ngayon sa aking vlog for today is gagawa po ako ng 5 videos ng mga viral na nakakatawa, okay? Sa social medias, sa Facebook, exactly. Facebook. Check it out. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang hours later. Video na ipalabas ko dito sa aking vlog, okay? Itong reporter nito, okay? Tingnan nyo mabuti kung ano bang ginagawa niya. Kung paano siya natatakot. Ano ba to? Ano bang nire-report mo, ate? Okay? Haliwin ba? Oh, yung vlog. Kapatid ay pasukin natin itong kanilang baby's room. Dito raw makikita yung ilan nga sa mga drawing ng kanilang baby, maging ang kanilang mga laruan. Nabitin kayo sa yung umpisa ng video na yon, okay? Itong dalawang bagets na ito, nagbibiskita, okay? Naghahabulan. Panoorin niyo kung paano sila sumablay sa kanilang ginagawa. Oh, ulit ba kayo? No. Kung nabitin kayo sa una, pangalawa, okay? Ito talaga kabubuan itong bagets na ito, okay? Itong bagets na ito, merong isang binatilyo na abang sila naglalaro, no? Hindi ko, parang 6 yata yon, okay? Itong video nito, natatawa ako kasi nagbi-video siya, tapos meron siyang nilagay siya doon na camera, okay? Video para siguro para magpa-viral. Tapos hindi niya alam, merong isang bata na talagang nagpapasikat doon sa kanyang video. Yun, nainis siya, tinapon yung tsinelas niya. Akala yung bata na anong tawag nun, nagdi-disturb sa kanyang video, yung natamaan yung kalaro niya. Na video na ipapalabas ko, okay? So, sa tingin ko, para tong home party ng isang malaking event ng disco, okay? So, kanyang ginagawa para maging viral, siguro marami siyang wala sigurong sabon sa kanila. Dito siya naglalaba. Ano ba, kuya? Panoorin nyo. No.
No, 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 no. Lolo, ang galing-galing. Ang galing-galing mo, kuya. Wow, amazing ka talaga ng lalaba. Ikaw na talaga, kuya. Okay? Ito, kung nabitin kayo sa 1, 2, 3, 4, ito si kuya. Pinakamalupit. Oh, pinakamalupit sa lahat ng video na napanood ko. Okay? Ito, okay? 5 daw kuno ng 5 klase ng yung music daw na anong tawag nun, na ibang-ibang klaseng tunog, okay? So, kayo na mag-adjust kung anong ginagawa niya, kung natatawa kayo o nababagot sa kanyang ginagawa, okay? So, meron pa siyang sinasabi, mag-rap daw siya, okay? Baka kuya, rap kayo sa mga sa mga pinuputo sa mga department store. Hi guys. Mag-rap ako ngayon, mag-rap. Shout out pala kay Koan. Ang pangalan nito si Carlos sa Serbu Baba ug si Ryan Banks from Japan. Japan, Korea. Korea, Japan. Okay guys, this is the 5 different sounds of 1,000 music. Himala. Okay. 1, 2, 3, and 4. Stop. No, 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 no. This is the 5 different styles of music. 1, 2, 3, 3, and 4, and 5. Ilan lang ba yun? 5 and 5. Okay. Pagsabay-sabayin natin. Come on. Okay. Come on. Come on, 1. Sabay yung sabay MX. Come on. Okay. Balik sa. No. This is the 5 different sounds, 1,000 music. Okay, come on. 1, 2, 3, 4, 5, 4, and 5. Come on, sabay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, yan lang guys. Kasi medyo pause pa ako. Okay, bye-bye. Hello guys,
My name is DJ Marge Barrios. Okay, so welcome to my YouTube channel. Okay, for today is please subscribe, like, and share para marami po akong na mga videos na ipapalabas natin sa aking channel. Okay, uulitin ko, please subscribe my YouTube channel on YouTube. Please like my page, DJ Marge Barrios on Facebook page. Like, share, and comment.